niya, gid nga real birthday. Magpa-register. Galing istorya ni nanay, nagsala ang na-print sa na-type sa birth certificate. Imbes nga June 20. Imbes nga June 20, 21. Sino kayo may sala ang Clark? Siguro, wala na lang nila. Sinula, ikapat mo dito siya. Ay, wala na lang nila gin-butter. Tanan na lang ang mga mga documents ng tatay mo, gin-follow na lang na ang sa birth certificate ng June 21. Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad vlog. Father's Day weekend subong kag most importantly birthday subong ni Tatay Nestor in heaven. Bago kami kanina nag-istorya ni nanay sa case ni Tatay Bla nga birthday ya subong pero ang nakabutang sa iya birth certificate is June 21. Siguro medyo hangover pa to ang clerk guro nagsulat sa birth certificate ya. Okay, so ang itinerary subong kadto kami sa Ford. Kuwao na mo to ang Ford Everest. Paulam nila sa akon. Matistingan ko ang ilang nga SUV kag i-review ko because I'm one of the vloggers nga may opportunity nga mag test drive sa mga Ford vehicles kag maghatag sa review. So excited na ko. Okay? Tubusong ko lang ng kape ko, manghimos kag diretso sa Ford. Okay mga paps, we're on our way to Ford dealership. There is Ungka. Okay mga paps, so arin ako subong din sa Ford dealership diri sa Barangay Sambag. So na-meet ko naman sila, ginahulat ko lang din si Sir Ace, kay siya ang interview ta regarding sa dealership kani kag sa mga salakyan. Interview mo man Interview lang ako, duga suryan, ay lang ta. Okay. So yun ko lang ni. Okay, sorry. Okay, so ali kita subong sa Ford dealership tapos ma-interview kita sa isa sa mga representative nila Ilonggo Dad ka man, sir? Ilonggo Dad. May kabataan ka man? Yeah. Okay, so kilala ko sa inyo si Sir Ace S. Rex. Hi mga ka-Ilonggo Dad. Welcome sa Ford Iloilo. Interviewon ko lang si Sir Ace din kung ano mga happenings din sa dealership. Kag ano ang mga dapat mabalaan nyo sa mga Ford vehicles. So, Ford Iloilo dealership started since 2002. No, okay, almost 18 years. 20 years. Tako po next 2 years. So, tako ko na mabagay. Dako nga bagay, sir, kag we are getting stronger. Ano, may isa pa yung pagod ngayon, sino? Paps. Nang maulang ko tayo sa lakyan, medya. No problem, Paps. So, ang aton nga i-provide sa imo is ang aton nga Ford Everest Trend. Trend, okay. Hindi, Paps, salamat din sa time mo, pero wala pa tayo, hindi pa tatapos, Paps, ha? Okay, Paps. Okay, may ano ka pa, may pakita ko pa sa akon kung anong... Ford Everest Sport. Oo, ipita sa akon ko lang. Okay, Paps. Presentaran niya ko sa Ford Everest Sport kung ano ang mga main features kag ano gidang nami sa amuning Ford SUV. So, are, nagbabalik si Sir Ace. Hello mga ka-Paps. So, Paps, amo ni nga aton nga bagong gin-launch which is Ford Everest Sport 2020. So, manotice mo may mga gin-improve si Ford Everest, keyless na siya. Okay. So, kung for example, abi Paps, kung may mga nakaptan kabi nga mga grocery, both hands, kag-occupied ang imo kamot. So, ang imong key, ara lang sa bulsa mo, madetect niya. So, yung obrahon mo sina, i-ano mo lang ang imong nga fit sa side. So, amo na, Paps. So, hands-free na siya. Nga especially subong ti
may ara ta pandemic. So kung ang imo kamot ni mo gusto ma-expose sa sagwa, so safe ka gid. No, Sasa ka lang sa tail mo. yes, Pap. At the same time, kung gusto mo siya i-close, pwede mo man siya ma-close. Same lang Japon. No, yan. Yan. Oo. So very ano gid sa imo mas more convenient. Kung equip na kita sang reverse sensor, at the same time may ara na kita nga backup camera. So kung mag-atras ka, makita mo gid siya kung diin magi ang imong guma or may mga obstacles ka nga bungguan sa likod. Dako din ang bagay para siya niyo. Kung magliso ka sa imong nga steering, automatic makita mo siya. Mayo na si mo. Sa sulod, Pops, makita mo siya ang aton nga interior, which is naka full leather interior na kita. Okay. No, sa aton nga sport. Tapos naka power seats ka naman. Meron na ang aton nga reclinings kay power seats. Okay. So makita mo siya Pops sa sulod. Oo. Luxurious na siya. Namin Oo. chulay. Okay. So sobra ka namin daw, hindi ko mag-drive. No? Gusto ko namin na siya pirmi. So hindi ba ang gusto ko lang i-check ding Sa second row, Pops, is makita naton na kay ano importante na sa mga bata. spacious. So spacious siya. 2 cup holder. importante kita sa mga bata. Diri sa likod, Pops, may harap pagkikita 2 additional chairs, which is 7-seaters ni siya. Okay. Oo. Pwede nga chair siya. Pwede siya. Like, Pasulod ko di bike. kaya agad, Pops. Paano? Mapahigda na ako? Mapahigda man na siya, Pops, ang sa second row. Ang Hindi mo dirang sample kay may kwaon. Okay, ganda lang to. Okay, kwaon ko tong bike sang bata ko. Ate, pwede siya makarga. So, igaw gid sa Pops ang bikes. Okay, no. Perfect gid siya pang outdoor kag pang family travel. Amo na nga tawag siyang Ford Everest Sport, right? Yes, Pops. Okay, para sa mga outdoor activities nyo, kung anong gusto nyo mo ikarga, may space siya. Okay? Correct, Pops. So, pwede kayo matulugan, no? Pwede, Pops, ah. Oo. Patangan mo, kotson, Kung no? alang-alang ka sa tulugan mo, pwede gid. Pwede. Kaya tungkol may ara na siya nga bonnet support. Okay. Okay. So this is 2.0 engine. Okay, 10 speed na siya. Capable of 180 horsepower. No? And ang iya sini nga 10 speed is naka fly shape na siya, no. Hindi siya parehas ang iban bala Pops nga traditional Pops. You can visit us here at Fort Iloilo at Barangay Sambag, Haro, Iloilo City. So, mga Paps, tandaan nyo si Paps Ace, okay? Ako bahala sa inyo, okay? Tawagin nyo ko, kaya ako mahatag sa number ni Paps Ace sa inyo. Gusto nyo. Pwede ka mo ka-contact sa akon, okay? Diretsyon na kay Paps Ace din. May problema. Oh, sige, Paps Ace, pakita na yung tsura, kadali lang. Okay. Ako man ang di ang kalbo. Ako ganun si Paps Ace, no? Feel free to visit Ford or contact me or contact Paps Ace today. Okay, thank you. Okay, so, ari na ang salakyan, no? Okay, amo ning hulamon ko. Gapanago gid si Ma'am. Ma'am, hindi naman nago. Okay. Asyam, thank you gid, Ma'am. Okay mga Paps, so ari na kami ni Ilongga Ma'am sa ginpahulam sang Ford nga Ford Everest Trend. So, gamiton ko for 2 days. Bahala na ko kuno kung anong himuon ko. Okay, so right now, makadto kami subong sa Uptown. May kwaon kami ito nga bike, ano, ang bike ni Lily. Kay ang bike hindi namon makarga sa amon nga auto. Ti subong kay ginpahulam sa ako ng Ford Everest ngayon So pwede na makarga ang bike kay may space siya sa likod. So of course, partner in crime ate sa Ilongga Ma'am. Hi Ma'ams. Huwag ka smile out, smile we. How does it feel to drive an Everest? Ame, suabe lang, suabe. Mayo man. Oh, nami ang iya nga riding comfort. Okay. Tapos dalon The best love rating double G. So klaro ang music sa Everest, hindi na magkanta dads. Hello, Iloilo. It's a fine weather today. Well, it's hot. 5
It's a warm weather. Okay, so ari na kami subong sa Uptown. Kuha na naman ng bike dito sa parking lot sa dalom sang building. Malisensya kami anay. Idlawman ko sa Uptown ba? Ilang kita. Ano tanah yung? Balik lang kami kung kung kinanglan kita. Bilang, tagawan daw. Uwe, may ko kinala gani, because yung sakyan. Kung hindi mag-go, pay down ko pa. Okay, so nakarga ng bike, gas likod. Okay. Kita. So mayo gid ako ng SUV ng sakyan kay makakarga ka sa mga parehas ng bike. Next stop is mapaharo kami. Mabakal na kami sang soft drinks. Kaya may gamay kami nga handa-handa para sa birthday ni tatay. At the same time, Father's Day weekend. Then kuwaon namon ang amon to Ford Fiesta again. Bilin. Din tambay namon sa Sambag. And then that's it. Okay? Wala na. Bakal kami anay mga bulak di kay butang namon sa pansyon karon ni tatay. Ano yung bulak ni Manang oh. Si Miga gali Manang man bata pagali. Sige, yan. Sprite, isa ka coke. Pila na eh? 100 tanan. Salamat. Oh, yun, nagdagot mo. Okay na naog na si Longga ma'am. Kay siya yung madalas ang amon nga auto. Puli na kami ah. Okay, so ari na park na mo ng Everest dito sa balay. Ang Everest among mabulos sa garahe sang sang Fiesta. So medyo too close for comfort. Lapit-lapit gid oh. Okay, why ko na lang giduot gid. Tapos dire sa gate. Okay. Lapit gid ah. Actually kung wala ni sa kagi na kami sa una duwang salakyan. Isa ka AUV this tapos isa ka auto kaya. So kung wala ni pwede kita ni madasok na din ang SUV. Okay, kaunta. Ano isa? Wow, mayo ah. May cake pa ah. Happy birthday tay. Birthday. Bangga. Lili. Buligi ko na kuha sang bike sa likod. Okay? Wait, medyo okay. Oh, bike. Kupos na sa? Kupos ni tiyak. Ano no, if I remember paano na masakay? Kupos. Panginan ta. Wala doorbell. Balay. Ito. Pasensya sa disturbo. Tipong balang ko na yan. Okay. Tudlon ko na. Tandaan mo to kang bako si mo? Speed na speed. Sail. Go! Nice. Apa pa, di pagbubuis lakyan ta. Nami ni sundaan. Sige be. Sige. Thank you, Gidnan. Paborito gininidit. Oo. Nice. Why don't kill us? Very good. Okay, so this is the first time nga makagwa naman liwat ang mga kabataan. Nagsugod ang quarantine sang dito pa lang kami sa kondo. And the only time nga nakagwa sila is ang pagsaylo na namon dire. Kagwala gid sila nakagwa sa salakyan until makaabot di. So right now, pwede na eh. Subong sa Iloilo, makagwa ang mga seniors, kag ang mga juniors, okay? Makadto kami sa sa Christ the King sa puntod ni tatay. Kag mahapit kami sa sa Festive Walk Mall kay may baklon lang kami to. Sige, sakay na kamo sa aton nga new car. New car for 2 days. At least may space na kamo, di ba? Permi nyo ginahambal. Permi space, no? Tisubong ariyo spacious natin amo ning gusto nyo.
okay man sa inyo nga ang next karta SUV do pareho sine? Anong namian nyo sang amo ni nga salakyan? I like it that it's big. Big, may space. No, may space no? Oh, pang family kid. Oh, ti ikaw yan ay, okay man sa imo? Okay. Ti bakal ka eh. Okay, boss da yun ano? Okay, ano na kita sa Christ the King? Wala ni problema, yung hapusan niya sa kaon niya. Nan. Okay. Kung auto ni Ramon, so nakulbahan kami kasi magsudsod. Okay, so ari na kami. May taon ang pansyon ni tatay. Okay, so ari na kami kay tatay. Gamang himos na kami ni gamay di kay way nilagyan ang ginabayran namon way yagin sunod ka tipan. So amo ni si tatay sakto gi man ang bala na istorya ni nanay oh. June 21 pero actually birthday is June 20. Tigin sunod na lang 21 sa iya nga birth certificate. Butang na li, dira. Pabutang ng bulak. Okay, alito subong sa Iloilo Business Park. Dali lang mapit na di sa Festive Walk Mall, may baklon na. Okay, parking today. Nakalagaw na gimang kamo at last. Ano mambal mo? At last? At last. Ikaw na mambal mo, ikalagaw ka na. Social distancing na. Okay, normal. Tapos, thank you. Munang new normal, subong. So, ada kami subong sa, ano ni kane? Gadget Plus. At naman si Miss, ano naman Miss? Joanne. Kaya si Miss? Ernie? Oh, Ernie. Okay. Baka kami isang headphones. Okay? Kag may jack to jack bala na. Kaya gina-request siya gid eh. Okay. Sige. Mati, evides kung... Para magigamay. I know what you mean. Okay. Okay na? Okay, good? 199. So, amo ni kailangan mo le? Yes. Okay na? Sir. Okay. May backbone nga man ay? Ako ay man. Gusto mo speaker? Speaker, sir. O sige ba yung speaker? Ang pilato nga ni hambal mo? Ano gusto mo color, ma'am? Black, red, kag blue. Black, red, blue. Ano gusto mo na eh? Ano, red mo? Oh, red. Okay. I feel generous today. Gusto na ito speaker. Okay? Oh, iiyak ko na. Discarte lang. Okay. So, mo ng speaker? Okay. Pila ka watts? Palaan mo? Pila ni? Ah, okay. Sige. Pati anta na lang eh. Ano, no kabe? Ayos man ah. Ah, okay man ah. Pwede din sa keyboards. Okay? Sila ka ni Mika? 399, sir. 399. Okay. Kasi hindi lang ah. Wala to. Sige. Na, 399. Why ko? 399 na. Bakla na. Father's Day. Subong ako. Dapat na yun. Oh, sige na. Thank you, Nay. Okay, thank you. Ano ngalan mo, Mika? Ezra, sir. Ezra. Okay. Ano ngalan sa store niyo ni? Powerhouse. Powerhouse. Okay. Iyan ang saya, upload. Charot. Oh, upload mo ni oh, ka-vlog mo daan. Tago sa akon. Sure. Oh. So, puli na kami ah. So, maybe buwas naman. Okay? Bye mga paps.